Good morning mga kaning. Samahan niyo ako ngayon, magpipintura tayo ng pinto. Yung pangit ng pinto at ipagagandahin, gagawin natin semi-duco. Hindi, semi-duco. Sa simpleng paraan lang. Tara, umpisahan na natin. Ito po mga kaning natin gagawin. Yung pinto na to. Pagagandahin po natin yan sa kakukulayan. Tinagpit-tagpi lang po yan kasi wala na kaming kahoy. Gagandahin naman natin yan. Tara, pisahan na natin. Okay mga kami, ito ulit natin kayo. Pupulitin natin. Papandayin natin. Para tayong pulita. Kailangan pagpupunta ng taga kayo. Kailangan mapantay nyo. Kaya naman lang ang punto. Mga 1 liter lang ang punta. Kasya na yun. Ito kasi kailangan tayo po na lang. Paglagay ng hardiner, di gaano magpula. Para hindi ka agad maubos. Hindi rin gaano ang konti, makikitigas. Sakto lang.
So mga kaning, napantayan natin yung kabilang dulo. Ilamusan na lang natin para mamaya fry na lang natin. Kailangan matakan itong buong kahoy kasi pag hindi mo ito binatakan, imulmul ng kahoy, lalabas yan. Yan mga kaaning, tapos na nating masilyahan yung pinto. Susunod natin yan lilihain at paprimeran. Tapos na natin batakan. Tara, primeran ulit na. Primeran naman natin. Yung mga kaaning, tapos natin sa lihain. Kung magliliha kayo para makabilis lihain, lagyan niyo siya ng lakad cleaner, punasan, bago lihain para malambot. Ngayon, paprimeran natin. Tatlong patong ng primer para makapal. Tapos na-fry ko, pati pa ito. Kaso, ipin ka na. Hindi natin mapati. Na, simulan gagawin dyan, dipinis na natin. Ito na mga kabing, kukulayin natin ang pinto. Semi-duco. Pero pag ito dinuko nyo, kailangan i-pati nyo. Tapos espriyan. Pero dahil semi-duco lang, dugan na gagawin natin. Nagtiyempo na ako ng kulay. Ito yung kulay na tinula ko. Tawag dito semi-duco. Ang ginamit kong pintura dito, lacquer. Automotive lacquer. Makita ito sa pinto. Sunod, papakita ko siya paano gawin yung tanggal ng kulay. Pag-finish nito, kailangan tatlong patong. Hanggang dalawa o tatlong patong. Pang pangatlo, ganyan ng autoflow para maganda makita.
Patungan pa natin ng isa para kumapal siya kaminis. Yan na po mga kaning. Yung ating nagawang pinto, natapos na. Semi-duko. Yung pangit na pinto, kita mo, gumanda na ngayon. Ba? Kaya, kahit anong gaano kapangit ang pinto, basta nakulayan, gumaganda yan. Kayong asawa natin, kahit pangit yan, bilhan natin ng makeup, gaganda rin yan. Gago! Salamat po mga kanin sa panonood sa ating ginawang pinto na semi-duko. Sana po mayroon ng natutunan ng konti lang. At sana po mag-like at mag-subscribe kayo sa ating channel. Salamat!